Hi everyone! Just Jinky here! Sabado ngayon, as usual, naiwanan na naman ako mag-isa. Kaya, dahil wala naman tayong gagawin, maglalayas din tayo. Tara, sama kayo sa akin. Oh, brasuhan lang to. Diba? Ang bumangga. Diba? Tara, mamasyal tayo. Talubong. Ay! Hindi ako nagalaw. Ay, Jong! Dadala. Hawakan yung short. Baka mahubuan. Yes. Pagod. Nakahingal. Yan na. Yan ang alin. Sir, ang laki lang. O, kanina short yan. Sir, isinelas. Baka maliligaw. Pamain pa, pamain. Pamain blue. Pamain short blue. Magandang quality po, maganda. Pamain. Wala, sino kayo nahubuan? Pwede mag-steal. Additional 50. Ay, grabe. Enjoy na enjoy. Sa alon. Ay. Ako po ay nag-aabang. Yes. Nangangamot ako doon. Yung short. Pag wala pang nag-play, pwede mong i-steal. Last 20 po sa steal. Kasi po ay plus 50. Bawal ang private message. Dito po sa live. May nagpapit na ba? My goodness. Yan, may nagkakita pa ulit. Sir, chinelas. Chinelas yan. Chinelas, sir. Nakakabalik pa yun. Kaya hindi ka malagay. Kasi nga pala chinelas. Saan nga ba? Ay, ayun na. Naka-video siya. Kung pipicture ka, dito ka, yung camera. Pag dito ka kasi may stop siya. Diyan ka, doon sa camera. Oh, ayun, no. Naka-video yan. Kamay po. Sabi na. Kamay po. Kamay lang po. Kamay na po. Kamay round. Kamay po. Sila naka-red. Mine red. Mine red. At ang kakayanan po, after 5 minutes po, mine red. Ang speed po, has 100. That has 200. Naunahan na lang po yung harvest speeder. Wala namang 50. Wala namang 50. Harvest speeder po ang mine. Grab your chance. Pak. Next po natin yung mine. Black. Mine black. Nine block. Mine black. Malalim na. Malalim na. Nakakatakot. Ang lalim na pala. Kaya, patal fish po ito. Patal pizza. Ang dami ko po ay 10 pesos. 10 pesos. Shipping pay. Ang ganito lang po, yan po ay 20 na, 20. At kung gusto nyo po makatipid, ayan, 100 po, madami. May tawad pa. Yan po, 100 po ito. Makakapag-share na kayo sa iba. Ayan, hindi lang po siya, kamay-may na lang. Makapagkulay ng pastilyo. Pastilyo? Sinisira mo pastilyo. Still yung buhangin. Oh, watch out! Nakakabalik yung short. Wala. Naiyak ako. Baka hindi
volunteer, environmentalist. Earth friendly. Kahit saan makarating. Ayan. Kahit saan makarating, nag-iimis. Salud, salud. Wow! Ay, mga bata, Huwag kayo naaanod. Makikita.